Hello guys, welcome back to my channel. Meron ulit tayo rito Mitsubishi Adventure guys. Ito ang problema na ito, gaya ng lagi kong ginagawa, hard starting sa umaga kasi ang makina na ito guys 4056 diesel. Ito may-ari. Sir, anong napansin mo sa sasakyan mo? Ano, hard starting sa umaga, pero malakas naman yung redondo. Redondo, parang wala lang siyang crudo, sir. So inisip ko, feeling ko hindi naman battery tapos binilid ko rin siya kasi inisip ko baka hindi tumatak yung diesel. So yun. Tapos check ko yung mga heat plug kasi medyo marunong din naman ako kahit paano. Okay naman. Okay naman. Ano sir, inisa-isa mo? Tinanggal ko yung parang pinaka yung ganon. Ito guys. Yung mahaba na yan. Yung connector sir. Bali sir, tinesting mo, meron naman siyang continuity. And guys, ang gagawin natin dyan, ituturo ko sa inyo. Total, na-testing na ni sir na buwang pinaka-heater plug niya. Ngayon guys, ipapakita ko sa inyo guys kung paano natin yung gagawin yan o kung anong una yung gagawin kapag hard starting sa umaga sa sasakyan nyo para madala nyo sa mga gawaan na katulad ko. Dito ka. And guys, papakita ko sa inyo, i-actual ko. Ibali guys, pag hindi nyo alam kung paano yung paandar para madala nyo sa gawaan, ipapakita ko sa inyo guys. Ganito ang gagawin nyo. Hindi bali guys, meron tayong wire na mataba kasi kailangan guys matabang wire para hindi kayo mapasok. Kunyari guys, sa umaga ayaw mandar, ganito lang gagawin nyo. Lalagay nyo sa positive, tapos guys ididikit nyo rito sa pinaka heater plug. Yan guys, ganito lang guys. Yan, kailangan guys mag-i-spark yan. Yan guys, kitang-kita naman nag-i-spark, ibig sabihin buo yung pinaka-heater plug nya. Yan guys, ang gagawin nyo, ibilang lang kayo ng mga 7 seconds. Yan, kailangan guys umi-spark. Yan, 7 seconds guys, to 10. Ngayon, ang gagawin nyo naman, i-on yung susi, i-start nyo. Yan, andar na yan guys. Ngayon guys, papakita ko naman sa inyo, kung mahilig kayo mag-DIY, kailangan guys, meron kayong test light. Ganito lang guys ang gagawin nyo guys. Yan. Tapos, sir, paki-on nga susi. I-on natin guys ang susi. Dito guys, titingnan nyo rito kung may lalabas na output. Kailangan guys, umilaw yan. Naka-on na, sir? Yan guys, naka-on, sir? Yan guys, may lumabas. Yan, namatay ka agad. Di bali guys, ang gagawin natin dyan dito naman, sir. Sige, sir, paki-off ulit. Kailangan guys, may lumabas dyan. On. Yan guys, walang lumabas. So, ibig sabihin guys, lumagitik yung pinaka-relay. Sige sir, off. Off. On. Yan guys, walang lumalabas. Pag ganyan guys ang problema, dito meron sir. Sige sir, off. On. Yan guys, may lumabas dito galing ng heater controller. So ibig sabihin guys, putok ang pinaka-fuse niyan. Ito guys ang pinaka-fuse ng glow plug. Yan guys, tayong cutter nga. Walang lumalabas guys sa pinaka-output ng relay. Yan, dito nyo guys. Ito guys, papakita ko sa inyo. Yan, ito guys yung papunta sa battery. Yan, kitang-kita naman. Yan, ito. Yan guys, hindi umilaw yung pinaka-test light ko. Ngayon, ito naman yung galing ng heater plug. Yan, i-spark natin guys. Yan guys, meron. So, ibig sabihin guys, putok lang ang fuse nyan. Sira to, sira yung pinaka-fuse nyo. Sirain ko na sir kasi papalitan naman natin. Yan ito guys. Yan, kitang-kita naman guys. Ayun, nakaangat. Yan. Ito guys yung galing ng battery. Ito guys wala Papunta yan dito sa pinaka-relay. Yan, papunta yan sa pinaka-relay. Ngayon guys, papakita ko sa inyo. Sir, doon ka nga sir sa loob sir. Para i-on yung susi. Yan guys,
Naka-on yan. Off nyo, sir. Ito guys, ididikit ko to. On. Yan guys, nagkaroon. Off. On. Off. On. Yan guys, nagkakaroon. Kaya guys, mabilis mabatay siya kasi nga mainit pa yung pinakamakina. Ang gagawin natin dito guys, papalitan natin itong pinaka-fusible link. Ano yan guys, 80 amperes. Papakita ko na lang guys mamaya pag nakabili na kami ng pinaka-fuse. A few moments later. So ito guys, nakabili na tayo ng pinaka-fusible link. Yan, di bali guys, ito guys, 80 amperes to. Basta kulay itim, 80 amperes. Di bali yung kulay blue naman, 100 amperes. Pero guys, kailangan ang ilalagay rin natin kung anong tinanggal natin, yun din ang ilalagay natin na amperahe. Di bali guys, itong nangyari sa kanya, yan, pumutok. Yan, naglayo yung dalawa. Yan. Di bali guys, ikakabit na natin. Yan. Bali guys, ito, yan, may pinaka-thread. Yan, ipapasok natin yan dito. Yan, ganyan lang guys. Yan, tapos babalik natin to. Dalawa lang yan guys. Kailangan guys, medyo ingat lang kasi pag pasmado ka, hindi nyo may papasok ng maralaglag yung pinaka-tornilyo. Mahirap maghanap din guys kasi maliit eh. Guys, okay na isa. Tapos dito naman tayo sa kabila. Ayan, gis din na tornilyo. Patay natin guys yung pinaka-compressor, maingay. And guys, okay na. Tapos make sure lang guys na kailangan wala kang naiwan na wire kasi minsan kasi may kasama pa yan. Baka nalaglag. Kaya yan, wala namang nalaglag. Tapos guys, sisikipan natin maigi. Yan, tapos takpan natin. Yan, tapos ibabalik na natin ito guys. Tapos guys, sisikipan natin. Kailangan lang guys, masikip kasi yung isang wire na to, itong malaki, papunta yun sa starter. Baka mahirapang umandar. Yan guys, testing natin. Sir, paki-on susi. So guys, kailangan may lalabas ng pinaka-supply rito. Dapat umilaw yan. Yan guys, umilaw na. Start sir. Yan guys, dapat mamatayan. Kasi pag hindi namatayan, ibig sabihin kaya pumuputok yung pinaka-fuse niya kasi laging nakagana yan. Guys, namatay na. Sir, pakipatay na nga sir. Yan guys, namatay na. Sir, okay na sir, automatic na siya. Yan. Sir, ano masasabi mo? Hindi ka na mahirapan magpa-andar ng makina sa umaga. So parang use lang pala yun. Yes lang sir. Galing? Ganyan lang kasi sir ang nangyayari. Pag pumuputok ang fuse niya sir, minsan, sa katagalan lang yun sir. Minsan, pag putulan na ito sir, yung pinaka... Ito sir, lumang-luma na sir. Siyempre, may piyesa rin kasi sir na minsan napapagod na. Yan, diba? Kitang-kita naman guys, lumang-luma na siya. Kaya, yan naman sir, ma-observa mo yan.
And guys, okay na. So yun guys, sana may natutunan kayo sa isinat ng bagong diesel. Ulit tayo. Sir, shoutout ka sir. Kasi siya naman, adventure din gasoline na nilagyan ko ng relay yung pinaka-starter niya kaya hindi na kami nagbaba ng starter. Guys, maraming salamat.